Bimuing kapayapaan, kapayapaan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan na ning yato. Mapalad tamo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat ikyas may nga mano mo, humayap na ako. Panalangin para karingatso karimpi bale-baleda. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatso ka kabanal-balanan na sakramento. Kaluguran da ka may giting sablambagi at pagnasan kong tanggapan da ka. Dapat pauling ining pinandit era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual king puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko kaya ka. Emo sa paintulutan ing kapilan man mikawani ko kaya ka. Amen. Bengi mumunang aldaning parminggo, pasbol pakakabatla uling tatakutla. Lintang iyo ni Jesus, usal dati nalakad iyo. Shalom, shalom, kapayapaan iyong babiyak ko. Shalom, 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 shalom. Pepakit no karela bakas yung sugat na netulalang alagad na panakit na kaya. Nganang Jesus karela, ngananing ginukarela. Shalom, shalom, kapayapaan iyong babiyak ko. Shalom, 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 shalom. Aku tiburan aku ni pipaku ngeni aku naman tutuburan da kayo. Pengis nawa nanalang, kay ba't nga napakarela? Tanggapan ng Espiritong Banal, ding patawaran
Shalom, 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 shalom. Dito ko mo pong kapabaluan. So atinta po pong misa po tang alas 9, ngining abak. Kay bat alata pa mo pong misang 5:30 po tanggat panapon. So po tanang alas 9 ing misa tamo. Kayong daratang nga Domingo, Miyerkules sampung Biyernes mo ing misa. Reta pong Lunes, Martes, paborin yung magdisinfecta pa keni. Ang pong Webis po, linisan niya yung parokya. So Miyerkules, Biyernes, 5:30 ninggat panapon ing misa. Makanini mo rin po, limited, seniors, anak, pwede po. Kay ba't itang Sabado, Domingo, itang may balikta na kitang dating schedule. Sabado 5:30 gat panapon, Domingo 6, 9, ampo pang 5:30 po. Pakisabi pong mayap, para kaya katamungan, pan kanita mimiwas kayo na sakaling carrier ko, kaya ako man mimiwas ko ng carrier kayo. And ako pa po lalapit ka na akong sisiklod. Sapat na itang i-bless da kayo ngeni, hindi na ko siniklod kanita. Panupaya yo po. So panyo ko po. Wala na pong lalapit pang siklod. Balo da kayo rin po at itamong duko kayo kanako, may bendisyonan na kayo po. Pati po pamaglan niya, panupaya yo, kaya ko pa mo po tuki, nung ating ko ang panay niya, hinggawan na mo po ikay lumawi kong cellphone, nating wifi, kaya Zoom po ka rin kunyalan yan. Kaya ko pa mo po tuki ka rin pibale-baleyo. Kadwa na nita, ini po paulit-ulit tanang sasabihan, pero talagang nakbalo, masyasta bunto kornano. Face mask, face shield, kailangan niya po. Kung pwedeng doubling face mask, pwede. Kay ba't nung matsura na ko po panamdaman, pakisabing mayap. Pakisabing mayap. E nako po lulwal bale. Basta sinipon kayo, konting lagnat, di takalagnat, magbulos kayo, e nako po lulwal bale. Nako magsakripisyo. Pati rin aliwan tao sa sakripisyo yun po. So manatili nako po bale. Noon talagang ating kong panamdaman sintomas ng COVID, pabulong niya po kang Doktora Noble, kaya katamong health officer,
pakisabi kaya ban kanita makagawa kaya pong aksyon. Pwede da kong i-quarantine king balayo or pwedeng balo. Maninton tamo po lugar ban kanita mikawani kayo. So, po biro ini. Darakal no po rin ating COVID. Pigaganakan ko kay ni Santa Ursula, uling lapit-lapit la rin bali, nakarakal tao ka rin. So mimingat tamo po, mimingat tamo. Na kailangan sabyan, kung na kailangan ulit-ulitan po, mimingat tamo. Tutuya po ining COVID, dati bilang lamo, ngayon ring may babalita ka na ako, rin papangadi ka na ako, pinsan ko la, paunakan ko la, kakaluguran ko la, mituran COVID, marok na daramdaman, kakilala tanaw po, malapit na. Kotang kaya, ako balo, kaya katamo, tina rin kaya. So, may papangadi, ampon may saup-saup tamo po. Yung mayor po ata, mag-provide yung testing para COVID. Po balong ngening Domingo ngayti, pabalong minakya kayo. Nung suspetsya yung pong may ating ko nga kontak ating COVID or buri yung pa-check tamo, samantalanan tayo po ini. Nung Miyerkules, ngayon paruminggo po, datang laretang pag-test po para COVID. Kaya ni pong health center, karin tamo lumapit po. At kay bat na po ning misang IT, muli tanang diretsyo. Panupayayo po, hanggang buriko, alapang mamangan keni, alapang magkape. Diretsyo tana pong muli. At nung eko muli po, tay tana diretsyang etana mikitikit. Pero muli ko pong agad, ban kanita, kendarteng aldo, mikitikit ang pasibayo. Okay po? At naano pa po. At dakal pong lunas, kayo magasa keng panulo. Dakal pong lunas kaniting COVID. Parati ko pong miminum kalamansi, vitamin C, bayabas, kaila pa rin. Pasalamat ko po karetang mabye kamachilis ka na ako. Thank you po. Prutas, parati ko pong mamangan prutas. Mura na rin prutas. Parati ko pong mamangan prutas. Luluwal ko po keng aldo na yung abak. Magpayaldo kayo po. Kayo kabud magkulong kimbali. Magpayaldo kayo. Tang abak maranon. Hanggang alas 9 ning abak, magpayaldo kayo. Mag-exercise kayo, maski kayo mo pong balayo. Kaya ba't itang steam, mapaling dano, mampong asin, ugal yan tamo po ita. Kaya ba't may minom siya pong kape, sige po. Basta Reni pong kay Reni, natural remedies la po Reni at gamitan tala po. Okay? So ita po, ita mo po at salamat po. At lumbaging lakwan ko kaya kayo. Umunan dili matudtud ko ang maranon. Matudtud kayo po. Dakal pong oras ngayon eh. Alang obra, kimbali kayo, matudtud. Ala nang mabisang sahab kaya sa aking matudtud. Kadwa po, be at peace with yourself and with God. Makipagkasundo ko po, mit mong kapayapan, kayang sarili yu, ang po nga pong gino. Katlo, disiplina po. Disiplina. Kailangan tayangan ini. So, dito mo po, dakal po salamat kaya kayo. Dakal salamat kayong pamanago niyo at mikitikita sanang pasibayo kayong tutuking Domingo po. Salamat po. May papangadita mo po. May papangadita mo. Maniwala ko kaluguran nakatamo ng Diyos ay nakatapa mo rin. Salamat po. Salamat po. Talakad po ngayon para manalangin oratio desperada. Doko tala po rin buntok tamo. Tahimik ko pong makyabe ka na ako. Lord, pwede bang humingi ng awa? Maawa na po sana kayo sa bayan namin. Maawa na po kayo sa maraming may sakit dahil sa COVID. Maawa na po kayo sa aming lahat. Lord, pwede bang humiling? Bayan namin, kailan nyo pagagalingin? Katarungan kailan muling magniningning? Lupang hinirang,
kailan tuluyang palalayain. Lord, pwede bang payakap yung yakap na payapa sa mga takot namin? Yung yakap na magpapaalaala na ikaw ay naririto? Yung yakap na nagsasabing matatapos din ang pandemyang ito? Lord, pwede bang umiyak? Ang sakit na po kasi sa kalooban, pag tapak sa aming karapatan ay tahasan, interes ng dayuhan ang pinapaboran. Lord, pwede bang gisingin mo kami, sampalin mo kami upang ipakita sa amin ng lahat-lahat ng bagay ay may wakas at anumang kapangyarihan ay maglalaho at matatapos din bandang huli. Hari nawa, siya nawa, para mo ng awa, Lord. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukeka. Huwan ka karisablang babay, huwan niya pa naman yung boning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ting kamatayan mi. Amen. Ating ginu, manatili kaya kayungan. At keka antimurin, Ito kuya po rin bontokyo para king masusing bendisyon. Nga pong ginu. Ginong Diyos sa maganaka at mapamakalulong. Di na nakong sikanan, antabayana na kayo. Kilagyo ng Jesus, di na nakong kapaldanan, at idayo king nanman sakit at kapahamakan. King saup ning ginu, king kayang pakalulo. Ginong Diyos, kaula na kayo, king mayupaya ng lugod. Paggaluban akong kapayapan, ibuklat na ko sa ng puso, king dakal ng grasya ning lugod, kababan at pamisasan metong. Ating ginong Diyos, antabayana na kayo at ingatan, kayo ding familyayo. Ingib pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ini po ang simple tamong assignment. Gawan yan simpleng assignment. Eko pa mag-forward messages tungkol keng COVID. Eko pa lalawe text, miyadiwang text tungkol keng COVID. Dakalta na po balo keng COVID. Sapat no reta. Eko pa mag-forward text messages tungkol keng COVID. Amen? Amen. Amen. Ating Ginoo manatili kaya kayungan, At keka antimurin, bendisyonan na kayo at antabayanan ni kayo ng Ginong Diyos sa ding kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi daune, pumya kayo king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dakal po salamat kaya kayungan, pakakalala yung luluwal. Salamat po ka ring mag-serve kaniting misa. Good morning po kaya kayungan. Ingat ko po. Sinubli ang mebye, alleluia. Sinubli ang mebye, alleluia. Sinubli ang mebye, alleluia. Alleluia, alleluia. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, uling king kanakong laga, nune uling ning ganakaning kaya kang pakalulo. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kaya kang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eucharistia, nako sana daralaking pamanatol at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mitnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao.
Proteksyonan na ako sa puniti karing sablang marok. Mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pa sa pukeka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.